Hi guys! In this video, we'll create a checklist of the things you need to bring when traveling with a baby. So itong video na to ay saktong-sakto, especially para sa mga first-time moms na tulad ko na nagpapack ng things for our baby. Mapa-infant man yan, tulad ng baby namin, which is 7-month-old hanggang toddler. So first ay yung mga feeding needs. Una na dyan ay yung feeding bottle tulad nito. So, this is applicable kung nagpa-pump kayo if breastfeeding or if formula user yung baby nyo, like our baby, so you need a feeding bottle. Next, if nagpa-formula na yung baby nyo, tulad ng baby namin, you need, of course, a formula milk. So, ito yung container ng formula milk namin. And optional din kung gusto nyo magdala ng mga maliliit na containers wherein nakatakal na kaagad yung formula milk para kapag tinimpla nyo, ready na siya kaagad. Kung may formula milk, of course, kailangan din natin ng distilled water. So, yung dinadala namin for our baby is 1 liter kasi kada inom niya, 7 ounce na yung nako-consume niya. So, puro mga 1 liter yung dala namin. Yung iba, ang ginagawa, if prefer nyo na drinking water lang, pinapakuluan na lang nila yung water. Pero kami, para mas convenient at mas mabilis, ang dala namin ay mga distilled drinking water. So, pag ganito siya na nakasil, within 24 hours, okay pa naman siya as a distilled water. So, hindi nyo na siya kailangan pakuluan. Kung nagbe-breastfeed pa kayo, isa rin sa mga kailangan nyo, maaaring dalhin ay yung pump. So, especially pag lalabas kayo, syempre kailangan nyo magdala ng pump. But since I'm not pumping anymore, wala na akong dala nun. So, ilista nyo na lang siya if breastfeeding pa kayo. If 6 months old above na rin yung baby nyo at maaaring nagsusolid na, one thing na kailangan nyo ding dalhin ay solid food. So, others prefer yung mga packs, especially pag nagte-travel. Like kami, mga ibang packs like Gerber, Only Organic, Rafferty's Garden, ganyan. If nagsasolid food na rin yung baby nyo, important na dalhin nyo yung bowl na kainan niya if he's eating puree or yung iba kapag DLW naman yung style nyo of feeding solid food, yung silicone na plate. Huwag nyo rin kalimutan yung silicone spoon at yung sippy cup kung tinuturuan nyo ng uminom yung baby nyo. Para naman sa bottle cleaning needs ng baby natin, una na dyan, lagi kami may dala na sterilizer. Kasi siguro, infant pala kasi yung baby namin. Siguro by 1 year old, pwede nang hindi na kayo magdala nito. Kasi actually, may option naman kayo na gumamit na lang ng hot water or boiling water, di ba, for sterilizing. Next is for cleaning our baby's bottles. Meron kaming dalang brush. So, ito yung brush ng mga bote. And, meron din kaming dishwashing liquid na dala to clean our baby's bottles. Para mapakita ko sa inyo yung mga actual bath stuff or bath needs ng baby namin, dadaling ko kayo sa CR. So, nandito kasi ibang mga gamit dahil pinapatuyo pa namin. But then, una dyan, ang kailangan is itong paliguan. Sa case kasi namin, di pa nakakaupo si baby, so gumagamit kami nitong parang bathtub niya para pwede ko siyang paliguan sa sahig. Next is, kailangan nyo din tong foam. Kung sakaling gumagamit kayo nitong foam for the baby bathtub. And shower or tabo. Dipper. Alam nyo yan, very Asian. Nagtatabo tayo pag naliligo. Pero gusto ko rin ginagamit to kasi mas controlled yung tubig as compared sa totoong shower ng hotel. Next is sponge. So, gumagamit pa rin ako ng sponge for my baby. Ito yung pamunas ko sa katawan niya. Sa ulo niya, kinakamay ko lang. I mean, for the hair, for the scalp. And then, syempre, kung may sponge, kailangan mo ng sabon. So, this is what we use for our baby. Other stuff na included sa bath or grooming needs ni baby ay lotion. Especially if nagde-dry yung skin ng baby nyo, katulad ng baby namin. So, this is what we use kasi ito yung recommended ng doctor namin. Next is hairbrush or comb, specifically for your baby. So, para hygienic, please don't share your comb with your baby, ha? Kasi syempre, pag yung kids or kayo mismo may lisa or kuto, ayaw naman natin mahawa yung baby natin doon, diba? Especially if marami na silang buhok. So, para hygienic, assign
a comb or a brush specifically for your baby. For grooming, importante din ang nail cutter dahil mabilis sumaba ang kuko ng babies. Kung sakaling gumagamit na rin ng toothbrush yung baby nyo, please don't forget to bring one. Next category naman ay yung mga clothing needs ng baby natin. So, una na dyan ay yung pambahay nila. So, pwedeng onesie katulad nito. And if aalis naman kayo, you can just bring pambaba. Kasi di ba kapag nasa bahay, usually di na natin nilalagyan minsan ng shorts, ganyan. So, you can bring pants if balak nyong lumabas, katulad nito. Or any attire na gusto nyo ipasuot as OOTD ni baby. Sa clothing needs, huwag din natin kalimutan yung towel ni baby. So, towel as in big towel like this. So, this could serve as a bath towel. Pwede rin siyang maging kumot ni baby or sapin kapag hindi masyadong malinis yung papatungan natin sa kanya. Next is itong lampin or bib. Ito sobrang importante nito kasi especially kapag nagingipin na yung baby natin, madalas maglaway. So pamunas to ng laway nila, pang cover natin kapag iinom sila ng milk para hindi makalat, or bib. Pwede rin kayo magdala. Pero ito, super dami naming dala nito. Siguro nag-aalat ako ng mga 3 lampeng per day. Ito lang yung pang face ni baby ha. So, syempre iba pa yung sa ibang parts ng katawan niya. I mean, we use bigger towels for that kapag pupunasan siya. Ito particularly for the face and the mouth. Next, sa clothing needs ni baby ay yung pantulog niya kung may particular kayong pantulog sa kanya. Kami, we use frog suit, katulad nito. Overall siya. Kasi usually, natutulog si baby sa amin sa aircon. And ayaw namin siyang kumutan kasi nandun na siya sa stage ngayon na hatak ng hatak and baka makoveran niya yung mukha niya ng kumot nang hindi sinasadya. Tapos baka hindi makahinga, ganyan. So, just to be safe, nag-overall na lang siya. Tapos, hindi namin siya kinukumutan sa gabi. Usually, yung mga binibili namin sa kanya, yung meron ng included na shoes sa paa, footed frog suit yung tawag dito. So, kung wala naman, pwede rin kayong magdala ng socks ni baby or yung shoes niya kung naglalakad na siya. Kung infant pa rin yung baby nyo at hindi pa siya marunong mag-roll, especially kung gumagamit siya nito, huwag nyo rin kakalimutan magdala ng swaddle. So, kami, nung time namin, tinatry namin iswaddle si baby nung newborn pa siya at di pa siya marunong mag-roll. Pero, ayaw niya kasi ng swaddle. So, hindi naman kami masyadong bumili ng swaddle. Ang ginagamit na lang namin is yung kumot niya. For clothing needs, don't also forget to bring a cap for your baby. So, ganito yung itsura ng cap ng baby namin. Kasi, kapag mainit sa labas, maaraw, or mahamog, or uulan, importanteng covered yung head ni baby. Para naman sa diaper needs ni baby, una dyan ay yung diaper. So, ito yung gamit naming diaper, Pampers. And I usually bring Ziploc para nandito lahat ng diapers. Ako, usually, I bring 10 pieces of diapers per day. Usually, sobra na yun. Siyempre, pag magpapalit si baby, ayaw nating mamansyahan yung surface. So, we also bring rubber mat, katulad nito. This is a big one. So, ito yung pinakamalaking size yata ng rubber mat. Usually, ito yung dinadala namin kasi pwede rin namin siya magamit kapag papatungan ng liguan ni baby para hindi slippery. Pero, meron kaming smallest version nito sa bahay. Pero para multi-purpose, ito na lang dinadala namin, yung pinakamalaki. And then, pinufold na lang namin siya. Bukod sa rubber mat, meron din kaming changing mat na cotton naman. This brand is Enfant, I think. Ito yung likod niya is rubber na absorbent siya, pero hindi siya magli-leak sa likod. So, in case lang na maihi si baby or dumumi siya, at least kapag nakahiga kami sa hotel bed, hindi mamamansyahan yung kama ng hotel or malalagyan ng wiwi. Kasi malaki yung fine usually kapag nasa isang hotel kayo tapos naihian nyo yung, naihian ni baby yung mattress. Another important thing to bring in terms of diaper changing ay itong wipes. Kasi ito yung pinapamunas natin kay baby. So kami, personally, we use water-based wipes, katulad nitong sa Pigeon. And then, dahil malakas kaming gumamit ng wipes at malakas din mag-poop si baby, usually for a 3-day trip, isang buong 80 pieces wipes yung dala ko. Minsan, natatakot pa ako baka kulangin yun. Pero, siguro depende na lang. Kayo naman nakakaalam kung gaano ka lakas magwiwi and mag-poop si baby and gaano kayo kalakas gumamit ng wipes. After natin i-diaper change si baby, it's also important to bring alcohol.
Kasi syempre, hawakan natin ulit si baby. So, we have to make sure malinis tayo. And we're not sure always kung available ba yung water and soap kung kunwari in transit tayo. So, it's important to have alcohol with us. Isa pa sa mga dinadala namin in terms of diaper changing is itong paper towel. Kasi multi-purpose to eh. So, kapag may kailangan kayong punasan na surface or anything, so meron kayong tissue na handy. So, we usually bring isang pack ng ganito for a 3-day travel. Para naman sa medicine needs ni baby, una na dyan ay yung vitamins niya. So, for our 7-month-old baby, yung tinatake niya ay Nutrilene and Celine. So, depende yan sa inyo. Hindi namin pinapromote to. Ito actually yung sinabi ng pedya namin na i-take ni baby. So, whatever vitamins na tinatake ng baby nyo, don't forget to bring it. Since yung baby namin, nagtatry na din siya ng mga solid food and there were times na na-allergy siya, we always make sure to bring cetirizine. Actually, hindi lang to for food. There was this one time din na nagka-allergy si baby for no reason. Hindi namin actually alam until now. So, handy yung cetirizine para mapigilan yung allergy symptoms niya. Dahil na rin sa weather, sa pagsuswimming, or sa pagngingipin ni baby, di may iwasan lagnatin yung babies natin. Kaya we always make sure to bring also Tempra or paracetamol with us. So kami, Tempra personally yung gamit namin, pero if you're using any paracetamol for your baby, don't forget to bring as well, just in case lagnatin sila at magkasakit. And syempre, paano nga naman iti-take ng babies natin yon, especially kung infant pa. So, ang way to take those medicines ay through a dropper. So, huwag kalimutan magdala ng droppers para sa vitamins and medicines ng baby natin. To check our baby's temperature, we also bring thermometer kasi hindi natin masabi pag mukhang may sakit or may nararamdaman, baka nilalagnat na pala. Mas napapanatag tayo kapag may dala tayong thermometer. Kung sakali naman na biglang ma-allergy or sobrang lamig, biglang sinipon yung baby natin, I also bring aspirator. So, you can also bring this para matulungan yung clogged nose nila. If nasa teething stage na rin yung baby nyo, tulad ng baby namin na 7-month-old na at may 5 ng ngipin plus iba pang ngipin na tumutubo, it's also important to bring teether or yung mga silicone na toys katulad nito. For sleeping needs naman, I'm gonna show you an actual video of my baby sleeping. So, first, kasi yung baby namin personally, gumagamit siya ng white noise, as you can hear kanina and as you can see. So, kung meron kayong white noise, particularly na machine, you should bring that. Second, kung hindi naman kayo gumagamit ng white noise machine at katulad namin, may speaker lang kayo particularly, so don't forget to bring that kasi yun talaga nakakatulong sa baby namin makatulog. Bukod doon, dahil kami gumagamit lang kami ng speaker, we also have to allot a specific phone, kahit naman spare phone lang kasi hassle kung sarili mong cellphone nakakonect doon tapos baka mamaya mag-notify, maingay. Don't also forget yung chargers ng mga yun. Kasi syempre, kung 3 days kayo, for sure malalobat siya in just 1 day. Lastly, yung baby namin, hindi siya nakakatulog ng walang pacifier. So, kami, meron din kaming dala na spare na pacifier. If ever na kailangan nyo ng swaddle, katulad kanina lang nabanggit natin sa clothing needs, please don't forget to bring one too para mas makatulog yung newborn nyo. But remember, yung swaddle, pwede nyo lang siyang gamitin until such time na hindi pa marunong mag-roll yung baby nyo. Yung baby namin marunong siya mag-roll, so delikado siya kapag marunong na mag-roll kasi baka mamaya mapadapa, tapos hindi makabalik, hindi makahinga, hindi makagalaw, masuffocate. So, ingat lang tayo dun. For mobility needs, importante din na meron tayo lagi dalang stroller, katulad nito. So, plus points if lightweight yung stroller nyo kasi mas madaling i-move around, i-fold, at dalhin kung saan-saan. Dahil hindi natin masabi yung weather sa labas or dun sa pupuntahan natin, importante din magdala tayo ng handy na electric fan for our baby. So, na pwedeng lagay sa stroller or pwede nating bitbitin kung saan man tayo pupunta. So, kung yung baby nyo, katulad ng baby namin na hindi pa nakakalakad since 7 months pa lang siya, importante din sa amin magdala ng carrier. So, wag niyo itong kakalimutan. Kasi, in our case, yung baby namin, hindi siya nakakatulog mag-isa sa stroller. Pero, kapag dala-dala ko siya sa carrier, tas nakadikit siya sa akin, dun lang siya nakakatulog. If magsiswimming naman kayo, ito naman yung mga bagay na wag niyo kalimutang dalhin para sa baby nyo. First, ay yung swimming attire ni baby, katulad nito.
So, this is a baby shark na costume. So, syempre, pang pool talaga yung texture niya, yung cloth and material niya. Next is yung diaper na specific for swimming, katulad nitong nabili namin sa Huggies. Actually, yung kinaiba niya dun sa mga typical na diaper, ayan, ganyan siya. Tapos, sa gilid, yung pinakasarahan niya, pwede mo siyang higpitan para hindi mag-leak yung wiwi or poop ni baby. Honestly, hindi pa namin siya na-try kung hindi talaga nagli-leak. Nagamit na namin siya, pero fortunately, hindi naman nag-wiwi or nag-poop si baby noong mga time na nagsuswimming kami. That's why hindi kami makapag-vouch kung talaga bang hindi siya nagli-leak kapag ito yung gamit. Next is sunblock na applicable for baby, katulad nitong sa Mustela. So, ito, pwede siya for babies, kaya ito yung gamit namin. Kung magsiswimming din yung baby nyo, it's also important to bring inflatable, katulad nito. So, iba-iba yon, depende kung anong age na yung baby nyo. Others use life vest or yung nandun sa arm. Pero dahil infant pa yung baby namin at hindi pa siya pwede doon, masyado pang malaki sa kanya, ito yung dinala namin inflatable for him. I guess that's all for the things that you need to pack for your baby when traveling. And as much as gusto ko ipakita sa inyo yung baby ko nang gising, tulog pa rin siya until now. So, maybe sa mga susunod nating videos, pakita ko sa inyo yung baby ko. But if ever na may mga nakalimutan ako dun sa checklist natin, please comment nyo na lang below to help also our fellow travelers na nanay na busy lagi sa pagpapack. See you on our next vlog. Thank you for watching. Bye-bye!